tayong code ngayon. Ito yung code niya. 712. So, bakas na natin lahat yan. Ito yung location ng ano. Dito nakalagay yung injector sa baba, yung pinaka direct injection niya. Ito yung isa nakabit natin. So itong isa na lang inaantay natin yung parts. So pagtanggal natin dyan, ito lang ang problema niya. Yung dalawang ganito, yung matuko ang presyon. Ito yung pinaka-direct injector niya. Dalawang ganito, parado yung tip. Hindi na siya palilisin. So kailangan nating palitan.